Mic check. Magandang araw sa lahat. Sa video na ito ay i-share ko po sa inyo kung bakit nagkaganito ang tanim kong pakwan. At dito, makikita natin kung anong uri ng sakit ang umatake sa ating pananim. Throw your hands up if you with it. Drop it. Sa pagkalipas ng 3 linggo ay nagsimula ng gumapang pagkatapos mag-top shooting or magkapon. Sa mga gustong matuto kung paano mag-top shoot or magkapon, panoorin niyo ang video ko, may ini-upload ako kung paano magkapon or mag-top shoot. Balik tayo. Pagkatapos mag-top shoot ay simula ng gumapang at sa 4th na linggo ay nagsimula ng namulaklak. Base po sa nakita ko sa aking pananim, malusog naman pero may sign na na may virus na umatake bunga ng madalas na ulan at baha pa sa area. Kaya madali lang nahahawa ang ibang puno ng pakwan. Ang ginawa ko po ay nag-spray ng fungicide sa 1 beses sa 1 linggo. After 6 weeks ay lumaki na ang mga bunga pero mabilis din ang pag-atake ng virus. At hindi na ako naka-spray ng fungicide dahil araw-araw nang umuulan. Makikita natin na nasusunog yung mga dahon ng tanim, parang kinakain na ng virus. Sayang kasi hindi kami makag-spray ng fungicides dahil palaging umuulan. After 7 weeks, ito na po ang itsura. Nawala na yung dahon at hindi na lumalaki ang mga bunga. After 8 weeks, ito na po ang itsura at nakapag-harvest na po kami kahit papaano. So ang tanong, ano po bang virus na umaatake sa ating tanim na pakwan? Salamat po sa mga nag-comment at sa mga nagbigay ng opinion or advice kung anong uri na virus ang umaatake sa ating pakwan. Shout out Pakwan Pangasinan Farmers. Shout out Pakwan Cagayan Farmers. So kung isa ka sa nag-comment sa ating pinopost sa FB, salamat sa iyo. Salamat sa pag-advice or opinion. Ito ay malaking tulong sa mga farmers natin. Base po sa mga eksperto, ito po ay tinatawag na anthracnose or Colicto-Trichum orbicular. Ito ay isang uri ng foliar disease ng pakwan na tumatama sa iba't ibang bahagi ng ating tanim, sa dahon, sa main stem at sa bunga. Ang sintoma nito ay may maliliit na spot na kulay brown sa dahon at batig-batig ang bunga ng pakwan. So ano po kaya ang mga dahilan? So una, palaging umuulan sa panahon, palaging umuulan. Pangalawa, infected debris or yung mga sanga na naiwan sa unang pagtanim ng pakwan. Paano maagapan? So una, mag-crop rotation. So pagkatapos magtanim ng pakwan, pwede natin taniman muna ng mais or palay para makontrol natin ang sakit na dumadapo sa ating area. Sa pangalawa, spray fungicide. So may maraming mga klase ng fungicide na mabili natin sa tindahan. Tingnan nyo na lang ang mga ingredients nito. Una, flex plant extra. So, carbju, mangosev, chlorotanonil, oxoxystrobin, difenoconazole. So, yan mga ka-farmers, tingnan nyo lang ang mga ingredients sa fungicide. So, kung meron yan na binabanggit ko, yan. Itira nyo na sa inyong pananim. So pangatlo, dapat malinis ang ating area. So pagkatapos magtanim ng bakwan, dapat punutin ang mga main stem at sunugin para hindi na ma-produce ng bakterya. So yan po mga ka-farmers ang update sa ating pakwan na may umaatake na fungus or virus. So far naka-harvest naman kami at nabawi ko naman ang mga gastusin sa farm. So yan lang po mga ka-farmers, sana may nakuha kayong idea sa video na ito. Please like and share and subscribe
Salamat po. God bless and happy farming.